Sa datos ng Department of Health, isa sa bawat 3 batang Pilipino ang nearsighted o malinaw ang paningin sa malapitan lang. Ang nakakabahala, isa sa mga itinuturong dahilan niyan ay ang labis sa pagtutok sa mga gadget. Kaya ngayong Sight Saving Month, misyon naming masalba mula sa tuluyang paglabo ng paningin ang ilang kabataan sa bayan ng Jalajala sa Rizal. 3 taong gulang pa lamang nahilig na sa paggamit ng cellphone si Rafael. Dahil sa paglalaro ng online games, hindi na niya ito mabitaw-bitawan. Hanggang sa gumawa na ng schedule ang kanyang inang si Lailani ng mga dapat niyang gawin sa loob ng isang araw. Nagalit po kasi ako sa kanya dahil talagang wala siyang humpay eh. Pero nabahala si Lailani nang ipatawag siya ng guro ni Rafael. No, lahat na po ng teacher nung nagsabi kasi lagi po siya nakaganon. Sabi rin niya sa akin, "Mama, malabo talaga mata ko." Nagsisi po ako eh. Kasi sabi, napabayaan ko. Noong grade 3 po ako, hindi ko na po makita yung nasa board. Magaling po ang bata. Problema po niya talaga ay yung kanyang mata. Dinala ko po muna sa unahan ang bata. Ayon daw sa unang doktor na tumingin sa mga mata ni Rafael, ang labis niyang pagtutok sa cellphone ang sanhi ng panlalabo ng kanyang mga mata. Kaya't agad pinagawaan ng salamin si Rafael sa ating isinagawang kalusugan caravan sa bayan ng Jalajala sa Rizal. Sinuring mabuti ang mga mata ni na Rafael at iba pa niyang mga kamag-aral. Minus 200 na. There's a chance na doon na yun. It's either 200 na siya forever or baka mas tumaas pa. Para masolusyonan ang kanilang mga nanlalabong mga mata, ipinagkaloob natin ang kanilang mga prescription eyeglasses. Important na lagi niyang suot yun kasi pag hindi niya sinusuot, doon nagiging lazy eye, doon nagiging duling, doon nagiging badlam. Paalala lang ng mga espesyalista. Iwasan talaga natin yung too much gadget time kasi nga, this might lead also to yun nga, nearsightedness.